Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Hep, bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Ang dami ko naging failed relationship dahil deserve ko pang mahalin kahit isa akong single mom. Dear Titangelo at Raketera, magandang gabi po. Matagal na akong fan ng programa ninyo since 2018. Nakatutok na ako sa Rocky's Secret Files at nabubuo ang araw ko every time na napapakinggan ko ang mga magaganda ninyong mga boses. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jade. 21 years old, turning 22. At ito ang aking secret file. Sisimulan ko ang kwento ko noong panahon na bago ko naging isang single mom. Alam ko maraming tataas ang kilay sa mga naging desisyon ko sa buhay. Na hindi ko rin naman intensyon na mangyari. May isa akong anak na lalaki. 3 years old ang edad niya. Noong maghiwalay kami ng tatay niya. Naging desperada ako sa kagustuhan kong humiwalay sa kanya. Dahil pagkatapos ng 5 taon naming magkarelasyon, na-realize kong hindi pala siya ang taong gusto kong makasama habang buhay. Babaero siya. Mabisyo. Lahat ng klaseng bisyo, pinasok niya. Maging sa sex, pinipilit niya ako at pakiramdam ko na aabuso na ako. Kaya umabot ako sa point na ayoko niya at napapasabi na ako na hindi na ito tama. Nagtrabaho po ako, Titangelo at Raketera at mga kabisyo. Bumalik din ako sa pag-aaral para mag-provide sa mga pangangailangan ng anak ko. Pasok ako sa umaga, kasama ang baby ko hanggang lunchtime. At pagkatapos naman, mula tanghali at hanggang gabi, kinukuha na nila sa akin ang anak ko upang ako naman ay magtrabaho hanggang gabi. Sa totoo lang, hindi ko naiisip yung pagod. Dahil gusto kong patunayan na maski wala ang ex-partner ko, kaya ko. Kayang-kaya ko na ako lang. Mga kabisyo, dumating ang panahon na naging desperado ang ex ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Sak. Nagagawa ni Sak na saktan kami, ako at ang anak namin. Ang yabang ko na raw kasi. Dahil nagtatrabaho na ako. At hindi na ako umaasa sa kanya. Tinatakot niya pa ako na kung makikita raw niyang may kasama akong ibang lalaki, iiwan daw niya ako at wala raw akong maririnig mula sa kanya. Pero kahit takutin niya pa ako, desperado at desidido na akong humiwalay sa kanya. Pagod na ako. Kahit suyuin niya pa ako. O bigyan ngayon ng mga bagay na dati ko pang hinihingi sa kanya. Hindi na rin mapapawi ang kawalan ko ng gana o pagmamahal sa kanya. Dahil maraming beses kong pinag-isipan kung tama ba. Kung tama ba nagagamit ako ng isang tao na idadamay ko sa gulo na nangyayari sa pagitan namin ni Sak. Naitanong ko sa sarili ko, dapat ko bang gawin para lang ipakita kay Sak na wala na siyang pag-asa? Para hindi na siyang umasang magkakabalikan pa kami. Maraming tanong mga kabisyo na ako lang ang pwedeng sumagot. Hanggang sa dumating na lang sa buhay ko yung taong iyon. Yung tao na nakakausap ko palagi.
Hindi pumapalya sa araw-araw ng pag-a-advise sa akin na huwag akong mapagod. At makakaalis din ako sa sitwasyong hindi ko deserve kahit kailan. Nahulog ang loob ko sa taong iyon, mga kabisyo. At oo, naging kami. Patago nga lang at aaminin ko na noong una, gusto ko lang siyang gamitin para makaalis sa poder ni Sak. Fast forward, isang araw, sinadya kong magpang-abot kami ni Sak at nagulat ako sa reaksyon ni Sak noong makita ako. Nagtangka si Sak na papatayin daw niya ang bago kong boyfriend. Nagawa ko kasing lokohin itong si Sak. Pinagpipilitan niya na hindi ko daw naman talaga mahal yung itong bago kong boyfriend. Ginawa ko lang daw to para masabi sa kanya na kailangan niya magtino. Pero sinabi ko mismo sa harapan niya na hindi totoo yan. Pagod na ako. Ayoko na. Ang gusto ko lang, sana'y maging masaya ka sa naging desisyon ko. Pero hindi ganun ang gusto niya mangyari, mga kabisyo. Ang sabi niya sa akin, hahanapin niya daw yung bago kong boyfriend at pinagbabantaan pang gagawan niya daw ng masama. Kahit ako, nakaramdam ako ng takot na baka magawa ni Sak yun sa boyfriend ko. Pero nanindigan pa rin ako sa desisyon ko nga makipag-iwalay sa kanya. Matagal ko na rin kasing dapat yun ginawa. Matagal ako nagtiis sa 5 taon na tanging ako lang ang nagdadala sa relasyon namin. Puro iyak ang dinadanas ko mula sa kanya. Sa pagiging babaero niya. Ang dami niyang babae na nadadala sa kama. At lahat yun, tinanggap ko pa rin. Naging mahina ako sa loob ng 5 taon. Pero isang araw, natauhan ako nung nagbisyo siya. At lalong nawala ang lahat ng pagmamahal ko sa kanya nung umabot sa puntong binababoy na niya ako ng paulit-ulit. Mga kabisyo, fast forward. May isang taong tumulong sa akin sa Women's Desk. Tinulungan niya akong pakaiwalay kay Sak. Kung tatanungin ninyo kung bakit wala ang mga magulang ko sa aking kwento, yun ay dahil nasa malayo silang lugar. At alam kong ayaw nila sa desisyon ko. Alam nila ang mga pinagdadaanan ko pero mas gusto nilang mapabago at ayusin namin ang binuo naming pamilya ni Sak. Maraming nadamay pero alam ko sa huli ay may isang tao akong ginamit para makiwalay ako sa kanya. At alam ko ring mali yun, kalaunan. Dahil naghiwalay rin kami ng naging boyfriend ko. Dahil nahuli ko rin siyang may iba. Sabi ko tuloy sa sarili ko, hindi ko deserve ang paulit-ulit na lokohin. Kaya mga kabisyo, ang ginawa ko, nag-focus ako sa sarili ko. Nakipag-iwalay na rin ako kay Sak. Nag-file ako ng BPO o Barangay Protection Order for 2 weeks para sa safety namin ng anak ko. Ilang beses na nagmamakawa si Sak pero muli, nanindigan akong hindi na kami pwedeng magkabalikan.
Sa loob ng ilang buwan, naging tahimik ang buhay naming mag-ina. Hanggang sa kinailangan ko munang magsakripisyo at lumayo sa anak ko. Mas makakapag-focus ako sa pag-aaral at sa trabaho at sa pagbibigay ng mga pangangailangan ng aking anak kung nasa malayo ako. Isang araw, kinamusta ako ng kumpare ni Sak at tinanong niya kung totoong hiwalay na nga kami. Saka ko kinento sa kanya yung mga bagay na gusto niyang malaman. Hanggang sa nahanap niya ako sa isang app. At doon niya ako sinimulang i-chat that time. Bagong kasal lang siya. Naging smooth ng usapan namin at akala ko part yun para mapagaan ang loob ko. Pero inamin din niya sa akin na matagal na siyang may gusto sa akin. Kaso that time hindi na daw pwede kasi kasal na nga siya. Inabot ng isang buwan ang communication namin and then bigla siyang nag-decide na puntahan ako sa pinagtatrabahuhan ko. Dahil wala sa akin ang anak ko, nakapag-stay in ako sa work ko. May sarili akong kwarto at hindi naman sobrang higpit ng amo ko sa akin. Ang hindi lang pwede ay magdala ng bisita lalo na kapag lalaki. Pero pinuntahan ako ng kumpare ni Sak. Isang long weekend, wala akong naramdaman na excitement. Dahil alam kong may asawa na siya. Di ko lang siya pwedeng mahalin kasi may uuwian pa rin siyang asawa. Pagkatapos ng lahat, ewan ko ba dahil hinahayaan ko pa rin kasi yung sarili ko na mapunta sa ganong sitwasyon. Nandito siya para tuluyan akong gambalain na naman sa aking mga naiisip. Nagstay siya sa akin ng gabi na yon at kinaumagahan ay umuwi rin siya sa asawa niya. Ewan pero wala naman ako naramdaman na guilt na nagkikita kami dahil alam ko sa sarili kong hindi ko pa mahal ang taong ito. Pero unti-unting tumatagal ng isa pang buwan ng pag-uusap namin hanggang sa hindi ko kaya ang nararamdaman kong konsensya. Ayoko kasing magaya sa anak niya yung anak ko na nasira ang pamilya dahil sa produkto ng isang broken family. Kaya hindi ko na pinausad ang relasyong meron kami. Fast forward. Lumipat na ako sa Maynila para doon magtrabaho. Dito may nakilala akong lalaki na minahal ko naman. At handa akong mag-settle down sa kanya. Kaso lang, mahal pa pala niya ang ex niya. Naisip ko tuloy, karma ko na ba talaga to sa panloloko ko kay Sak? Noong gumamit ako ng tao para maghiwalay kami? Forever na ba akong ligwak sa mga nakakarelasyon ko? Sa ngayon, mga kabisyo, Titangelo at Rakitera, maraming gumugulo at tanong sa isip ko. Pero nakahanap ako ng panibagong partner at panalangin ko'y sana siya na ang forever love ko. Ilang buwan pa lang kami pero lahat ng mga bagay at pagtrato ng tama na deserve ko ay siya lang ang nakagawa. Kaya gagawin ko rin ang best ko bilang partner niya dahil mahal na mahal niya ang anak ko.
Dahil mahal niya ang anak ko, mas mamahalin ko pa siya lalo dahil higit sa lahat, hindi siya pumalyang iparamdam sa amin ang anak ko na deserve namin na tunay ng pagmamahal. Hanggang dito na lang po mga kabisyo at salamat sa pagbasa. Muli, ako si Jade at ito ang aking Secret File. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Hi, guys! O, Kim Chino, magpakita ka. Milinali ka na. Malapit yun na makita si Kim Chino ng maaga. Milali ka na. Pakita lang naman eh. Wala, di ko mabasa. Dito ka nang bili. Papakita ka lang. Oh, kulit-kulit. Kulit-kulit dyan ah. Oh, magay ka na, be. Oh, hi. Hello, madlang people, mabuhay. Siya na po. Charet. Si overexposed. Daming zi. Uy, masarap to, dude. Ano yan? Oo, ang tagal ko nang iniinom yan. Parang grade 2 pa lang ako, iniinom ko na yan. Diba yung, sabi nila, pag damay bangon kang ganyan, nung elementary ka, mayaman ka. Favorite. Si Kim, saan ka ba na guys? Saan ka nag-elementary? Ateneo. Consolation College. O, diba? Maya, private school, be? Mga madre. Totoo. Hindi pa ako tapos makipagkwentuhan. Madre. Alam niyo po ba may naging girlfriend po si Kim Chino, madre. Ano? Ano, be? Alaksan extra. Pasensya na, guys. Masama po pakiramdam ko ngayon. Actually, pangatlong araw na to and hopefully hindi siya maging buong isang linggo dahil ang kati sa lalamunan at saka ang hirap huminga. I think this is something that goes with the flu na meron ngayon because it's July. And feeling ko nagta-transition na siya to tag-ulan. Kaya yung from tag-init to tag-ulan, yato na yung nararamdaman natin, no? Pati yung nararamdaman, pati yung sakit, di mo na rin maintindihan. Di po ako makatawa ng marami, mga 3 lang. Sakit sa dibdib! Kahit wala akong dibdib. Charot! Ay, sa mga gusto magpa-shoutout, welcome to sa live natin. Welcome to programang Love Trip. Kasama niyo po, DJ Maratoni, magmula 3 to 6 p.m. ngayong araw. Kaya, ngayon, kung wala kang ginagawa, paki-share po ng live natin, no? Paki-like na rin if you'd like para we like each other. Ganun yun eh. Diba? At tingnan mo si Charmy. Charmy, baka may gusto kayo shoutout. Follow nyo na po yun sa TikTok si Charmy. Lucky Charm Contest. Ano, di ba tama? Ano ba, be? Nagugulo. Manggaganyan yung pag-live ko na. Dami-daming time kanina, tapos ngayon magagaganyan. Makabat. Ano, be? Ito, be. Tingnan mo, oh. Ang dami sinasabi. Tingnan mo, turo ng turo. Saan mo nilagay? Bakit ako? Ito. Charmy po ng Google mo! Si Charmy po! Si Charmy Lat! Francis, pasuyo naman ng monitor. Hindi pa siya nakaano sa screen ng Alaksan. Ito. Ayan. Hello! Are you start na? Tara English. Paano nga? Pasuyo nga ng monitor, be. Yung dito, yung tawag dito, duplicate. Kasi babasahin ko yung, yung script ng Alaksan. Be, pag nahawa ka, alam mo na, sa akin galing yan, ha? Aha, di ba? Onting pahinga ka na lang, be. 1 week na lang. Ako din, Friday. It's a tie. May hosting ka ng Friday, be. Oo nga, sinasadya ko yun. Kaya hindi man nanonood yun. Ano ka ba? Daming time mag-edit pa ng content yun. Oh, bakit? Bakit may sakit mo? Pagpasensyaan nyo na po sa mga may mahahawa. Hindi ko kasalanan yan Si Sir Jan. Si Sir Jan talaga may kasalanan neto eh. Sabi niya nung galing daw siya sa Pride page, naramdaman daw niya to. Hello, Madam Gigi. Sa Thursday. Bakit may St. Peter ba? Umubulang ng konti. St. Peter agad? Ayan, kailangan po ni Kim Chino. St. Peter. Ay na, okay na, Ben. Unang kanya na. First honor na siya. Okay. Ang hirap huminga. Pakalo. Thank you, Francis. Thank you. Abe, ano pangalan mo ulit? Thank you, Aaron. Ayan, guys. So, sa mga gusto magpa-shoutout,
Jamili Iyang Jam. Hello. Ang hapon. Oo. Si Kim Chino, lagi niyang pilitin yan mag-live. Kasi nagdadahilan lang yan. Sobrang kate. To the highest level yung kate niya. So, wala tayong magawa dito, but hirap huminga. Balita ko tumataas daw ang COVID cases ngayon. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Inuubo na ba ang lahat? Alam mo, hindi ko na maintindihan. Ano ba, Lord? Iinit ba o lalamig? Uulan ba o iinit? Diyos ko po, ang kati sa lalamunan, ha? Kaya ngayong araw na ito, kung may kasama ka na medyo kinakabahan ka, dahil naniniwala ako na kapag ka inuubo yan, may sipon pa. Nako, baka may trangkaso yan. Mag-face mask ka na! Anyway, hindi mo ako pwede magsalita dito naka-face mask, B. Kaya TSTS, wala mo nang papasok sa booth. Anyway, it's a happy Monday, Kabisyo! Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're now the lerang atleta, DJ Mara Tony, para sa pagramang Love Trip! Trip, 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 Yo, trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Halika na. Ayan na. Grabe na yung pagsinghot mo yan dyan, ha? Baka mamaya masinghot mo yung katabi mo. Tingnan mo. Oh, tumatawa pa. Alam mo yung tawa ko limited edition for today, ha? Pagpasensyahan nyo na po. Mga 3 lang. Ganun lang. Mahirap tumawa pag mabigat sa dibdib kahit wala akong dibdib. Anyway, magandang hapon po sa mga nakikinig ngayon. Sa mga bumabiyahe na feeling nila medyo maraming daan ang sarado. Ngayon daw impeachment, ba yan? Ayoko na mag-comment. Anyway, magandang hapon. Pakibati ang katabi mo. Pakisabi sa kanya, saan tayo dadaan ngayon? Lahat sarado. Ako po inyo makakasama 3 to 6 p.m. Programang Love Trip kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness, no? Taray din ni Mara Tony, no? Lagi nagbibigay ng tip advice ng health and fitness, tapos siya mismo may sakit. Ang hirap talaga. Basta mahalaga, live to. Grabe, ganyan namin kayo kamahal. Kahit may sakit na yung DJ, lalaban yan. Ayan siya mga gusto magpa-shoutout ng live ngayon. Naka-live po tayo sa ating social media account on Facebook and TikTok. Sabi dito, ni Mika, ang ganda niya po pala. Boses pa lang sa radyo, maganda na po eh. Nakikinig always. Wow! Salamat! O, diba? Sabi ko sa inyo kung gusto nyo maging si Mika, dapat pati ngayon, nakikita nyo kanong itsura. Diba? Para hindi ka nagtataka. Ala! Maratoni, kala ko Marian Rivera. Diba? Pinapagaan ko lang yung sarili ko kasi nga mabigat yung nararamdam ko ngayon. Well, kung kagaya kita na medyo nabibigatan ng pakiramdam, medyo feeling, I think this is flu. Well, saktong-sakto, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra.
Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ayan, sa may mga nararamdaman ngayon, inom na ng gamot bago lumala. Shoutout kay Robert, salamat. Salamat sa iyong pakikinig. Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Sana matagal, ano? Well, mamaya pag-usapan natin yan na usapang trangkaso. Kung tama nga ba na ganitong panahon, medyo nakakaramdam ng paghihilo. Ay, nako. Ito na si Sastakli. Papasok na siya. Let's go. 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Ito na nga. Basic. Ma'am, paano po mag-apply sa ganito mga process? Apply for DJ ba? The Lumat Stories. Lang, kailangan lang makapal ang mukha mo. Hindi ka nahihiya. Kailangan, kahit may sakit ka, papasok ka. Tara! Oy, Johnny C, shoutout sa kapatid mo si John Mart na naglilibot sa Maynila ngayon. Bakit siya naglilibot? Anong hinahanap niya? Excuse me. Iba talaga sa feeling, guys. Pag may trangkaso ka, yung bukod sa sipon, bukod sa ubo, yung feeling na may mainit sa loob ng katawan mo na hindi mo mailabas, na kahit mag-thermometer ka, ang lalabas sa kanya normal lang, which is ikaw, alam mo sa sarili mo, hindi siya normal. 'Di ba? Ay nako, sinasabi ko sa inyo, pag kaya kailangan magpahinga kayo. 'Di ba? Kaya sa mga bagong graduate, oy! Happy graduation day and congratulations to all your achievements na narating at nakuha ngayong graduation day. Deserve nyo ng mahaba-habang pahinga bago magtrabaho, lalo na sa mga fresh college graduate at sa mga papasok ulit sa mga susunod na semester or sa kanilang high school or even elementary. Take this chance para makapagpahinga, no? Makapagpahinga, sumali sa mga funland, ganyan. Graduation gift, regaluhan mo ng rubber shoes. Diba? Maraming mura ganyan sa TikTok. Anyway, guys, ako po ako muna i-exit na. I really can't do. Sabi ni Human Nature, Adama, you need to take a Yakapsul medicine. I really like to take Yakapsul, but as of the moment, it's more than the Yakapsul. Meron pa bang ibang magandang gamot para dito? Kasi ang dami ko nang ininom, nag-nebulizer na ako, nag-puff na ako. Alam niyo guys, just to give you quick context, I've been diagnosed with asthma before. Nung grade 4 ako, and I've even had pneumonia nung grade 4 din ako. So, sobrang na-shock ako na bumalik siya ngayon. I hope and I pray na hindi siya again asthma, because it would really make me suffer kapag may ganun ako, given the training na ginagawa ko ngayon. So, pray for me guys. I hope I'll feel better soon. Diba? We want to feel better so that I could talk better and mas less yung stress sa katawan. But syempre, pag-usapan natin yan, no, since nandito na rin naman tayo, which is also right. Sabi ni Kaini, correct me if I'm wrong, if I'm made your name wrong pronunciation. Warm water and melon, DJ. Really? I haven't tried melon, but I've tried warm water. Warm water na may kalamansi. Minsan nga hot pa para lang mas maganda yung daloy ng air. And of course, alam mo naman, pag may trangkaso, bukod sa sipon, diretso na yan sa plema, 'di ba? So ayaw natin na lumala pa to at kagaya ko na walang HMO, mahirap pong magkasakit sa mga kagaya ko, no? Dahil babayaran po namin yon at bago pa maabot ang reimbursement, ay, nako, sinasabi ko sa inyo, magkakasakit ulit ako. Ayan, Lemon. Oy, thank you so much. Lemon plus honey. Salamat for suggesting. Aurora Kagape. Carl Rana, thank you so much for your prayers.
Janices, yes, with calamansi. Sabi ni Hot to Handle, you need Kispirin o Biogen. Naman! Maano tayo dito? Bakit KBP talaga tayo dito? Pero I've drank that kanina. Ang tatay ko nakikinig at nanonood pa! I'm sick! I wanna go home! But life goes on. Sabi ko nga, ito yung mga moment na ang sarap lang sana sa bahay. Yung kahit mismong nanay mo na mataray, aalagaan ka kasi alam niya may sakit yung anak niya. Pero ngayon, na-realize ko na pag wala yung mga magulang mo sa tabi mo, kailangan mong bumangon mag-isa. Diyos ko po, ang hirap ha. Shoutout sa tatay kong si Cesar Oliver Austria na nakikinig ngayon. Father, I am sick. Call the doctor very quick. Sino ba may mga kamag-anak dyan na doktor? Baka naman. Pwede mong ex-deal yung HMO. Tara. Anyway guys, I have to say goodbye. Magpapahinga muna ako and I'll be back later sa radyo. So if you'd like to listen and check me out, I'll be back at 4:30. So dyan muna kayo and thank you so much again for all of you who's watching right now na nakatambay sa ating live. Hi kay Robert Jason Tirao. Hello! Kaya nga I think this is the flu season. So might as well guys, kung may nararamdaman na kayong kakaiba sa katawan nyo, agapan nyo na before it gets worse. And ayaw naman natin maging worse yan kasi it's a lot worse if mapapunta tayo sa ospital and then we're gonna waste money there and we don't want that, diba? So, again, happy Monday! Hi kay May, happy Monday sa'yo. And kay, ano pangalan nun? Burn, hi! Yes, marami nagkakasakit ngayon kaya let's take care of ourselves. So again, you can follow me on my social media account on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Bye everyone! Happy Monday! Take care of yourself, please! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya.
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely... Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pera kung Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang... Or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am.
Paano sumusobra? I guess pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon.
Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo na. na. Tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuleala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato!
Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! I-memorize yan! Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw,
Anong trip mo? Ay nako, Morissette, kung pwede lang talaga, pakisabi dyan sa sipon ko, ha? Pakisabi sa kanya, gusto mo nang bumitaw kay Maratoni. Oo, mga kanabi, ang hirap huminga, ha? Shoutout sa may mga sipon dyan. Taas kamay sa may mga kagaya kong may allergic rhinitis. Kaway-kaway. Hoy, hindi biro magkaroon ng allergic rhinitis, B. Kung alam mo lang, yung mga tipong pagka dinapuan ka ng alikabok. Actually, meron nga kapag ka naiinitan ka lang, pag it's sudden change of the weather, ang tendency niya, pag may allergic rhinitis ka, ay B, sabi ko sa'yo, wala. Tulo lahat yan galore. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalan ng atleta DJ Maratoni. At ito, pag-usapan na natin yan. Huwag na tayong lumayo, no? Dahil we can feel that the season is changing now. Tara, English! Pero diba, nandito na kasi tayo sa transitioning of from summer, tapos ngayon, winter. Anong winter, be? Hindi, summer to rainy season. Yan. At syempre, hindi rin naman natin maikakaila na pagdating sa ating mga katawan. Minsan, syempre, panahon nga nagbabago no? Ano pa naman kaya yung katawan mo na syempre hindi rin sanay sa init-lamig, di ba? Pansin nyo minsan, di ba, kapag ka lumalabas kayo, there are moments na kapag ka galing ka sa aircon, tas bigla ka lalabas, sasakit yung ulo mo. Diba? Kaya ang hirap huminga, actually. No, sabi ko nga, na-realize ko, share ko lang, ano ba yung nangyari sa akin these past few days kung bakit ako nagkatrangkaso. Sabi ko, ito ba yung tumakbo ko? Actually, last week po, may sakit na talaga ako nung, if I'm not mistaken, I think it was Tuesday. Yan, Tuesday siya. Tapos, feeling ko naman, pinasok ko ng Wednesday, Thursday, Friday. Okay pa naman siya. Okay naman. Buhay pa naman ako. Pero hindi ko alam kung ba't siya bumalik. Is there a factor na talaga bang medyo... Ano daw ngayon tumataas na daw ang cases ng COVID ngayon. Ako. Kaya nga sabi ko, ano bang pwede nating magawa, no? Kahit papaano. Prevention still is better than cure. Kaya naghanap-hanap ako at nag-research. Yeah. Siyempre, hindi pwedeng kinig-kinig ka lang dyan. Dapat may makukuha ka. Diba? Ayaw natin ng kinig-kinig lang. Dapat may lesson kahit papaano. Sabi nga rito, pagka nakakaramdam ka ng trangkaso or flu, tip number 1, huwag kang hawak ng hawak sa mukha. Oh, Diyos ko, ako pa naman, ang hilig ko pa naman humawak sa ilong. Ewan ko, mannerism ko na ata siya. Pero yun nga, huwag na po muna tayo humawak sa mukha, lalo na kapag wala tayong alcohol. Oh, hindi yung alcohol na iniinom. Alcohol like sanitizer. Diba? Bawasan po muna natin kasi hindi natin alam kung saan ba natin ilalagay yung mga kamay. Baka mamaya may kinamot ka dyan. Marumi yan. Tip number 2, syempre, wag natin, pag ito sa panahon ngayon, magtakip na lang po tayo ng bibig, ano? Wag na tayong matakot or wag na tayong mahiya na kapag kayo nagpe-face mask dahil may COVID lang, ano? Minsan mas maganda mag-face mask, lalo na sa panahon ngayon, di mo alam yung isang bahing ng katabi mo. Ay nako, sabi ko sa'yo, may virus sa dala yan. Hindi naman yung pagmumuka. Mukhang makahawa, di ba? Anyway, tip number 3. Kung may trangkaso ka rin at syempre medyo flu na feeling mahina at mabigat ang pakiramdam, sabi ko nga, kailangan din pala palakasin ng resistensya, ano? Hindi po kagaya ko na kahit sinasabi niyong atleta, tinatamaan din. Hindi naman ako robot, B. Tinatamaan din tayo ng sakit, no? Palakasin natin ang resistensya kung kayang uminom ng vitamin C, yan. Kung kaya rin uminom ng tubig. Sabi nga sa live kanina, isa sa mga pinakamagandang home remedy yung mag-lemon water tayo, no? Inom tayo ng lemon. Kung walang lemon, pwede na yung dayap. Lalayo pa ba tayo? Dayap kalamansi yan. Iwain mo, lagay mo sa baso mo. Kung may sama yung buto, mapait yan. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy yung feel good music natin. Hinga muna ako ng konti, sisinga. Here's another feel good music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba ba i-memorize yan? Hey, Metro's #1 Love Radio. Buzz!
Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan Ay, yung magawa na sa'yo. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba?
Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang ka. Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo, kapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubare? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi ba pala? Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, puto. Inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Oh. Diba?
Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Yala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Nga baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Diba? Kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, correct. Budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas mura. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman, best of both worlds. Parang katulad yan ng mga, yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak, na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi hindi nila nagawa. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang, at debut to hindi 42, wishes for 18. 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. There you go. Safe, safe. Safe, safe.
Babe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hate na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may naman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi na nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional exaggerated. kayo. Exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very expressive emotional kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang babaeng basta may pera, papasok yan siya. Ganun talaga, B. Hindi tayo pinanganak ng mayaman, no? Hanggat kaya pumasok, pasok. Pag hindi kaya, magpahinga, magsiklib ka. Diba? Huwag ka masyadong magpakala-robot. Anyway, nababalik po ang inyong kadaldalan, DJ Maratoni. At kanina lang, no, may nanalo na ng 1,500 pesos. Kaya sa mga nakikinig ngayon, sa driver, kung naman drive mo kahit submarine man yan. Kung gusto mo ng 1,500 pesos, pwedeng-pwede yan. All you have to do is mag-register lang. Dito po sa aming MBC Media Group sa may tabi ng Star City. Diba? Sayang ang 1.5B. Para sa buong araw, di ka na magbiyahe-biyahe dyan. Anyway, nagbabalik po ang ating topic kanina, which talks about trangkaso. Diba? Isa sa mga pinaka-common na sakit yan ng mga Pilipino. Dahil nga, winter, spring, summer, or fall, paiba-ibang panahon. Diba? Hindi natin maiiwasan na minsan malamig, minsan mainit. At pagka ganyan, syempre, ang katawan, mabilis din mag-react ng ating immunity system, no? Kaya sabi ko nga kanina, ano ba yung mga pwedeng magawa kahit sa simpleng pamamaraan, diba? Tip number 1, recap lang natin, no? Tip number 1,
Kung kaya, wag hawakan ng pagmumuka. Tip number 2, kung pwede rin sana, uminom na maraming tubig. Diba? Nakakatawa doon, kuko. Diba? Kumbaga, as a tao, alam mo naman na yan, na kapag ka-dehydrated ka, there are moments na syempre ang katawan hindi rin nagpa-function ng maayos. Diba? At tip number 3, palakasin ang resistensya. Paano yan, be? Simple lang po, ano? Pag gusto mong palakasin ng resistensya, uminom ka ng vitamin C. Diba, maraming nabibiling gamot na vitamin C dyan, ikaw na bahala mag-brand. At syempre, pinakamaganda din dyan, mag-exercise ka, no? Palakasin mo yung katawan mo, hindi yung kapag may sakit ka, hihiga-higa ka lang. Kung hindi talaga kaya, pwedeng humiga, yan. Take time to rest. It's very important to have a proper recovery and rest. But at the same time, if kaya mo na and there's the point in your life na gusto mo na maglakad-lakad, go ahead, diba? Mas maganda nga na ngayon pa lang, maaga pa lang, inaagapan na. Kesa sa pagdating ng araw, nandun ka sa ospital, nakanganga ka dahil wala ka ng pera. Diba? Ganun lang naman yan. Kaya nga ako, sabi ko talaga hindi talaga pwede pag kaya ko isiklib ko talaga dahil wala akong HMO. Diba? Wala tayong card pang salo. Kung pwede man, syempre, kailangan abunuhan muna. Ano? Anyway, muli maraming salamat po sa mga tinatrangkaso dyan. Hold on tight, sit back, relax. Kapit-kapit tayo, pero huwag mong kapitan pag alam mong may virus na. Susunod na po ang ating spicy opa na walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. At sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang social media accounts ni DJ Maratsoni, eto na, be! Ayoko nung nagugulat kayo, ano Alex Dixon ka dyan? Diba? Anong Marian? You can check me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratsoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. DJ yan na, hindi artista, Bill. Siya ko po exit na muli. Maraming salamat. Happy Monday. Ingat po. At sa mga natatraffic, habaan ng pasensya para mahaba ang buhay. Anyway, here's another Feel Good music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!